So, ayan. Ayan. Hi everyone! Good afternoon sa inyong lahat. Kamusta na kayo? Sana ay nasa mabuting kalagayan lang tayong lahat. Sana ay healthy lang. Kasi yun naman talaga ang importante. Healthy lang tayo. Kasi kapag healthy lang tayo, magagawa at maaabot natin ang mga gusto natin sa buhay. And sana ay mawala kaagad itong coronavirus para balik tayo sa ating mga normal na buhay. Kasi ngayon, same din sa Pilipinas, sarado din dito ang mga restaurant, yung ibang kumpanya, sarado din, pwera na lang sa supermarket. Supermarket, lagi lang siyang open, so huwag tayong mag-panic, bye. And, ano ba? Araw ngayon pala ng Martes, and ang oras natin ay alas 2:23 na ng hapon dito sa Netherlands. And i-share ko lang sa inyo noong last Friday, nag-grocery kami ni Mr. Mga hapon na yun, alas 5:30 ata ng hapon. Ay pagdating namin doon sa supermarket, talagang yung ibang istante ay kagaya din sa ibang bansa na yung ibang stante ay wala ng laman, naubos na. Lahat ng patatas ay ubos na noong dumating kami sa supermarket. Sa Yumbo kami nag-grocery. And lahat ng parts ng karning manok ubos. Hindi pala lahat. Pwera na lang sa atay. Meron pang natirang isang pack na atay. Karning baboy ubos din. Karning baka, meron pa siyang natirang konti, and isda, meron din siyang natirang konti. So, isang pack na isda, isang pack na karning baka na lang yung aming nabili ni Mr. And yung mga gulay, konti na lang din yung natira. Ang maraming natira ay yung mga prutas, marami pa. So, marami kami nabili ni Mr. na apple and banana. So, yun yung ginagawa namin ngayong week na to. Kami, smoothie, banana, and apple, and kiwi. Ayan. Tapos, lahat ng tinapay pala, ayan, halos lahat ng tinapay na kinakain sa araw-araw, ubos. Ano pa ba yung naubos doon? Tissue, ayan, di ko maintindihan kung bakit naubos yun din yung tissue. Maraming mga tao na bumili ng maraming tissue na, ewan, di naman masyadong kailangan. Mas kailangan nata yung pagkain or ayun, yun yung aking na-experience. Nakalimutan ko, mayroon pala akong click doon na video, clip na video. Nag-video ko doon sa supermarket. So, papakita ko na lang din sa inyo. And now Hi everyone! Good evening! Nandito kami ngayon sa supermarket. Dito sa, sa host. And grabe, wala na kaming nabili na karne kasi naubos na. Yung nabili namin na lang, isda. Manok, ubos na. Patatas, ubos na rin. Siguro rice na lang yung bilhin ko. Hi. Mga gulay, ubos na rin yung mga gulay. Yung nandito na lang yung mga kung ano-ano na lang. Ito na lang yung mga cheese, mga snack, ham, pang palaman sa tinapay, yun na lang yung natira. Grabe na good ni uy. Grabe na talaga to. Ayan. Yung mga tissue, ubos na rin. Ayan, sinaw. Nagpapanik yung iba bumili ng tissue. Hindi ko alam kung bakit. Foto. Yeah, photo man. Dat is alles bij. Ja. Moet je geen brood. And now, gusto ko lang i-share sa inyo na may nabili akong mga damit sa online, sa H&M, kasi nag-sale sila last weekend. And dumating siya kahapon, na-open ko na to siya, natingnan ko na to kagabi, pero hindi ko pa siya na-film. So, i-film ko siya ngayon na isukat ko. Gusto ko lang i-share para naman may idea kayo kung bibili kayo kung gaano ba kalaki or maganda ba yung tela, ganon. So, kagaya na lang nito, ngayon ko lang na-realize na kapag divided, yung size ko ay 36
Ito, divided to. Hindi to kasya sa akin, kaya gusto ko lang i-share sa inyo para may idea din kayo. Ito, kapag sa online kayo bibiliin, kung hindi nyo pa alam yung ganito, yung diferensya sa divided and sa H&M. Ito ay divided, and yung kinuha kong size ay size 34. And hindi siya kasya sa akin. Maliit, kasi medyo malaki ako and matangkad ako. So, dapat yung kinuha ko nito ay size 36. So, maganda pa naman sana siya. Ayan. And ito ay 10 euros ata. Jumper. Jumper o romper? Jumper ata. Ayan, maliit siya sa akin. And ang ganda sa likod. Ayan, sexy. Pwede ito sa summer. Ayan, sexy niya sa likod. Sayang hindi kasi sa akin. Ayan. Pwede ko naman siyang isauli. Free naman yung ano niya. Ano ba? Kapag isauli ko siya, free naman kung ibalik ko siya. Pero hindi ko na lang ibalik kasi pupunta pa ako sa pupunta pa ako doon sa post and dadalhin ko pa to, tapos mag-fill up ako, and bigay ko na lang siguro sa aking sister. Ayan. So, ito yung una. Ang ganda ng quality, wala akong masabi. And 10 euros. Hindi lang ako sure, basta nasa 10 or 12 euros. Ito naman ay 6 euros lang. Ayan, sale din ito. And ang ganda ng tela niya. Tapos may bulsa siya dito. Ayan. May bulsa dito sa gilid. Sarap nito pang bahay and pantulog. Ganda pa ng kulay niya. Kulay. Yung ano niya, print na bulaklak. And wala akong masabi sa quality. Ganda talaga. May nabili tayong pang ito. Ayan. Ito naman ay divided. Wala. Divided. Hindi kasi ayan. Ito ay t-shirt. Nabili ko to ng 8 euros. Nakalimutan ko na. Ito ay nabili ko ng 6 din ata. 6 euros ata. And ito ay 8 euros. Ayan. Para sa akin, medyo malaki siya. And yung size niya ay small. And yung tatak niya is H&M. Kapag ganitong tatak H&M dito, dapat yung kinuha ko ay extra small kasi malaki siya. Ayan. Ito ay dati siyang 24 euros and ngayon nag-sale 8 euros na lang. So binili ko siya kasi ang ganda ng kulay niya. Dark blue and maganda din yung quality. Ayan. Anong size to? Divided siya. Divided. And ang size ay 34. Ayan. Basta share ko lang para may idea kayo. Kung ganito din yung bilhin nyo. Ito ay blouse. Divided siya. Ayan. Divided. And ang size niya ay 34. Hindi ko alam yung iba. Hindi ko kasya. Yung iba, kasya naman. Depende siguro kapag nag-i-stretch. Kapag hindi nag-stretch, then 34 hindi kasya sa akin. Ayan, 34. And ang ganda niya. Ang ganda ng tela. Gusto ko yung print niya na, ano ba to? Roses? Or hindi ko alam kung anong bulaklak to. And gusto ko siya. So, i-try na natin to. Meron pa pala. Ito yung hindi nag-sale. Medyo mahal to, pero mas gusto ko ito kasi ano siya, parang handy. Ito ay bra. Ayan. Pwede tayong magpa-backless sa likod and walang makikitang bra. So, pag tinanggal natin itong plastic, idikit lang natin sa ating boobs. Ganito. Tapos, ganun. So, isuot ko rin siya. So, tingnan natin. So, magbabalik ako.
So, ito na ang ating chicken shawarma na hiniwa ko ng maliliit yung chicken. Tapos, nilagyan ng shawarma mix. And, ito ang ating sibuyas and bawang. Ito ang ating berksla. Ayan yung ating partner sa ating shawarma. Ayan. And, syempre, hindi mawawala ang ating feta broodjes. Kung sa Netherlands pa. Pero ito yung pita na bread. So, ayan. Hindi kompleto ang ating shawarma kapag walang dip sauce. So, dito sa Netherlands, meron silang ganito na dip sauce. Ano tong flavor nito? Ay garlic. Ayan. So, bali, isang ganito ay 2.5 kutsara na mayonnaise. So, ito yung laman niya. Ayan. So, lagyan natin siya ng 2 kutsarang water. So, dalawa. Welkom live vanuit Studio 23. Daar is het. Zit mij niet te filmen, Poes. Stop it. Ano mi desi? Berksla of lettuce? Sla, hè? Sla? IJsbergsla noem je dat. Oké. IJsbergsla. Wat is er geen knoflooksaus? Ja, is knoflook. Lekker! Shawarma. Shoarma. Ja. Oh ja, er zit wel knoflook in. Zo. Ja. Hoe heb je erin gedaan? Veel. Ja, zo. And now, tapos na kaming kumain. Nakapagligpit na rin kami sa aming kinainan. Ayan. And nakapag-prepare na ako ng lunch niya bukas. Yung hinanda ko ay, ayan, yung tirang broccoli. Kainin ko din yan bukas. And nagprito lang ako ng chicken fillet para sa kanya bukas. Nilagay ko na dito sa ref. Ayan. Ito yung lunch niya bukas. So, ito yung kanyang lunch bukas. Chicken fillet na pinirito ko lang. And broccoli. So, Tapos, mag-i-edit na lang ako ngayon. Kasi bukas, may ilain. May iba naman tayong gagawin. Bukas ng umaga mag-aral. Tapos, pagkatapos mag-aral, siguro maglinis ng bahay kasi day off ko bukas. And ano pa bang gagawin ko bukas? Yan, maglinis ng bahay. Yan.
Mag-good night na siguro ako sa inyo. Manood muna kami ng TV. Time to relax. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next video.